Hello YouTube! Welcome back sa second part ng ating PHP tutorial kung saan pinag-aaralan natin kung paano gumawa ng student system or student management system gamit ang PHP programming language at MySQL database. Sa lesson na to, pag-aaralan natin ang mga basic PHP command na gagamitin natin sa buong project na to. Pati na rin ang mga MySQL connection or MySQL query para kumuha ng data sa database. Sa last video natin, pinag-aralan natin kung paano gumawa ng database at ng table. Okay, so gumawa tayo diba ng student system, database, saka ng student list table. Kung hindi nyo pa napapanood yung una kong video, nire-recommend ko na panoorin nyo muna yon bago tayo mag-proceed dito para nakakasunod kayo. Okay? Okay, pero kung pamilyar na kayo sa paggawa ng ng database at table, pwede na tayong gumawa ng system structure para sa ating program or web app. So sa ating sample folder, pumunta lang kayo doon sa ating HTTP docs. So ito yon. Then gumawa na ako dito ng student system, no? Pero babaguhin ko siya na school tool or school kit, kasi gagawa tayo ng isang buong system baka hindi lang paglilista ng student yung ating gagawin, pwede rin sigurong maglilista ng books, depende sa magagawa nating system. Okay, so yung ating school kit, parang yun na yung pinaka system name natin, no? Pwede naman natin siyang baguhin kung nakaisip kayo ng maganda pong pangalan. Pero sa akin siguro school kit na muna. Okay, so select lang natin siya. Then right click, open with Visual Code. Yan, okay, so maximize ko lang siya, no? Yan, naka-open na yung ating Visual Code. Yung Visual Code, isa siyang text editor na libre naman, pwede naman siyang i-download. Kung familiar kayo dun sa Visual Studio, yung creators nun gumawa ng separate na application which is Visual Studio Code. Ayun, para dedicated lang siya sa mga text or dun sa mga structured programming language. Okay, dun sa left side natin, pansin nyo, no, yun na yung ating school kit na folder. Gagawa na tayo ngayon ng structure. So, una, gagawa tayo ng folder kung saan ilalagay yung ating mga CSS. Then, pangalawang folder, lumabas. Pangalawang folder yung ating JS or yung mga JavaScript. Yan. Pangatlong folder yung ating connections. Yan. So mamaya pa i-explain ko kung ano yung folder na yan, no? Then pang-apat yung images, IMG. So napansin nyo, no, nagkakaroon ng icon yung bawat folder. Depende dun sa magiging laman niya, kung ba CSS, image, or JS, JavaScript. Ganun yun yung kagandahan ng Visual Code. Hindi kayo maliligaw kung saan nyo siya ilalagay. Okay, so sa labas ng ating school kit, sa loob pa rin ng ating school kit na folder, gagawa na tayo ng bagong file at papangalanan natin tong index.php. Yan. So yung ating meron na siyang pre-installed na PHP engine or PHP software. Automatic ita-translate niya na to na as PHP. Then, okay, so para lang ma-verify kung nagana yung ating, o pwede na nating i-access yung ating school kit, punta lang tayo sa ating browser. Then, i-type lang natin yung http localhost school kit. Lang ko pa siya, no? Gagawin natin, lagay lang tayo dito ng kahit simpleng text lang,
hello. Yun yung ating hello. Pero syempre, gagamitin natin ay PHP. Okay, sa tutorial na to, i-skip ko na yung mga basic PHP command na pwede naman nating i-google, no? Pero kung gusto nyo talagang matuto from scratch, pwede akong gumawa ng video na tuturo ko sa inyo yung from basic to advanced na PHP. Pero dahil gagawa tayo ng system na, medyo dapat meron na kayong konting alam sa PHP, katulad ng mga simpleng echo, kung paano mag plus, minus, yung mga basic operations. Hindi ko na yun masyadong i-detail dito, no? Kasi gagawa nga tayo ng system. Okay, so paano ba tayo makakonect sa ating database? So imagine nyo na lang na isa-simulate natin yung pag-login natin sa PHP MyAdmin. So, diba, pag magla-login tayo sa PHP MyAdmin, ginagamitan natin ang username saka password. So, 1, 2, 3, 4, 5. So, yan. So, nakapasok na tayo kasi gumamit tayo ng username saka password. So, paano ba natin yun isa-simulate dito sa ating PHP? Una muna, aalamin natin kung ano yung ating host. Kuha ko ng variable, no? Alam naman natin yung PHP, pag nagde-declare ka ng variable, laging magsisimula sa $. Okay. So, host, ano ba yung ating host? Yun yung ating local host. Yan. Then, username. Ano ba yung ating username? Yun yung root. Tapos, password. Yun yung ating 1, 2, 3, 4, 5. Then, yung ating database. And ito na yung mga variable natin, yung host, username, password, then database. Okay, so ready na tayong gumawa ng connection variable. So, hindi ko na bubuin yung connection, o con na lang. Yung con ay equals to new my. So, yung MySQL ay, ibig sabihin yan, yung MySQL improve. Kasi sa PHP version 7 up, ina-obsolete na nila yung MySQL na command. Ang ginagamit na ngayon ay yung MySQLi. Yan. Okay, so sa MySQLi, i-susupply na natin yung host. So ano ba yung host? Yun yung ating local host. Then yung ating username. Then password. Yan. So yun yung ating connection string, no? Ngayon, pwede naman natin siyang i-type. Katulad dito, lalagyan natin yung localhost, yung root, yung password, saka yung database. Pero, mas efficient kasi to dahil kung sakaling magpapalit kayo ng password, dito nyo na lang siya papalitan, ano? Hindi na kayo masyadong bababa kasi pwedeng mag-declare ako ng maraming variable rito, tapos nasa baba siya. Later, i-explain ko pa sa inyo yung advantage ng pagde-declare dito ng mga variable, ano. Okay, to summarize, nag-declare tayo ng host, ng mga host variable, ng username variable, password, saka database. Then pinasok natin sa isang instant ng MySQLi. So sa MySQLi, doon natin pinasok yung mga parameters, which is yung host, username, password, saka yung database. So ready na natin gamitin itong con na to na variable. Pwede na natin siyang gamitin sa ating query. So paano ba yon? Pero bago ang lahat, kailangan natin i-check kung kumonek ba siya o hindi, ano. Gagawa tayo ng if statement para i-check yung ating connection. So paano ba yon, no? Alam naman natin kung paano gumawa ng if statement. So sa loob ng if statement, i-test natin kung true ang isang variable or isang data. So yung con yun. Yung con, check natin kung meron siyang connection error o connect.
default siyang function ng MySQL no, sa loob ng PHP. Kung di kayo familiar dito, ito ang tawag rito ay OOP or Object Oriented Programming. So hindi ko na masyadong i-detail, pero siguro sa mga advanced nating tutorial ituturuan ko kayo kung paano nag-arrive sa ganitong itsura, no. Okay, so kung merong error, i-echo lang natin yung error. So echo con error. Ngayon kung wala naman, else, echo natin yung connected. Yun. Ibig sabihin, tama yung ating connection. Pero, itry natin maliin yung password, ano? Gawin natin 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yun. So, sasabihin niya, ipapakita niya ngayon na access denied na tayo kasi mali yung ating password. So, yun lang, no? Pero kung sure na tayo na nagko-connect siya, hindi na natin kailangan ng echo connected kasi hindi naman natin kailangan i-display kada page na connected na tayo. So, ito, alam natin na nagko-connect na tayo or connected na tayo sa ating database. Kaya ako naman pinapakita sa inyo yung OOP o yung way ng pag-connect sa PHP ay naka OOP format na siya kasi sa PHP 7 ito na yung ginagamit na MySQL no. Meron pang isang method yung PDO pero hindi ko na yun isasama sa tutorial na to, no. Magpo-focus lang tayo sa MySQL kasi para sa akin yun yung madali. Okay, so dahil meron na tayong connection string, no, yung which is yung con, pwede na natin siyang gamitin sa ating query, no. So paano ba yon? Gagawa lang tayo muna ng SQL which is yung variable na SQL, then select star. Ibig sabihin ng star kahit ano, no, from student list. So yun yung ating student list table. Ito yon. Ayun, nag-expired na. O yung nga pala, no, yung PHP My Admin, ang default time niya para mag-expired yung password ay 25 seconds na idle. So pwede nyo siyang baguhin, pero sa susunod na siguro ng tutorial papakita ko sa inyo kung paano siya baguhin. Okay, so balik tayo, no. Doon sa student system, dahil naka-declare na tayo rito ng database, yun na siya. Kaya pupunta na tayo sa student list. Okay, so napapansin nyo itong sa taas na to, yun yung select star from student list. Okay, so automatic nilagyan niya ng backticks, no? Backticks ang tawag doon, yung maliliit. Pero kahit hindi mo na siya lagyan ng backticks, okay na yun kasi naka-encapsulate naman siya sa isang sa double quotations. Yun. So yung SQL natin, sinabi natin select star from student list. Then magde-declare tayo ng variable kung ano bang tawag doon sa ating mga students. So students. So gagamitin na natin yung ating con, no? Then arrow function. So ito yung built-in function sa loob ng PHP. Then ilalagay natin yung SQL sa loob. Yan. Then sumunod yung or die. Ibig sabihin, kung hindi tama yung ating SQL, patayin niya yung command, tapos another method, ilalabas niya ngayon yung connection error. Yan, so default. Napakahalaga nitong or die na to, no, kasi sa atin okay na yung password, nakapasok na tayo, pero mali yung ating query, tapos wala ka nilagay na ganito na or die, hindi mo malalaman kung ano yung problema. Okay, so balik tayo. Yung students na variable, ito yung query natin. Okay, so sana malinaw, no? Okay, so yung
result ng ating query, ilalagay natin sa variable na row. Okay, tapos yung students na variable, ipipetch natin yung associated data. So yung fetch assoc na function. So built-in din siya sa PHP, no? So yun na yung row. So pwede na natin siyang i-save. Okay, then ito try natin. Pero wala pa magdi-display diyan kasi hindi pa natin ginagamitan ng echo, no? Napansin niyo wala tayong echo. Pwede na natin siyang i-print sa tingin ko, i-print R o print array command, yung built-in function sa PHP. Then ilalagay natin dito yung row sa loob. Natin kung may laman, ano? Balik tayo sa ating browser, then refresh. So yun, meron siyang laman na data, which is si ID number 1. Ayun. Okay, so sure tayo na meron ng laman yung ating query. Nagtagumpay, sabi nga, yung ating attempt na mag-connect sa database at mag-retrieve. Pero napansin nyo, no, isa lang yung kanyang ni-retrieve dahil kailangan mong ipasok siya sa loop or for each statement. Ang ginagamit ko na pang loop sa PHP ay yung do while. So ibig sabihin, gawin mo to habang through itong statement, which is yung row. Yan. So ikakopy lang natin to, tapos ilagay natin doon sa while. Sinasabi natin, gawin mo to sa loob na to, gawin mo habang merong laman yung row. Okay, habang true siya. So yun yung echo. And para ma-access yung singulated column or information, yung row ipapasok natin dito, which is yung first name. Yun yung first name. Yan, so yung first name, no? Saka gusto ko rin yung last name. Balik tayo dun sa ating code. I-echo din natin yung last name. So para maging isang buong pangalan siya. Ika-copy ko lang to, then paste. Yan, last name. Okay, so mag-error to dahil kailangan bawal siyang pagdikitin lang ng basta-basta, no? So kailangan nyo siyang i-concatenate. So paano ba mag-concatenate sa PHP? Yun yung dot. I-dot mo lang, and kung ano yung gusto mong spacer o yung delimiter. So ano pili ko, space lang. Okay, so i-echo niya yan. O yan, so medyo magulo yung data, no, kasi in-echo niya lang ng isang buong line. Pero yun, nakuha na natin yung buong data. So gusto ko lagyan siya ng isa pang concatenate, then maglalagay tayo rito ng break statement. Okay, so familiar ba yung break statement na yun? Yun yung break sa HTML. Ganun kaganda yung PHP. Pwede tayong mag-echo ng mga HTML element. So mamaya ipapakita ko pa sa inyo kung ano yung ibig kong sabihin, ano. I-refresh lang muna natin to. So yun, naka-display na siya yung ating 1,000 rows. O di ba? So yun na yung ating pagdi-display ng data sa ating browser. So ready na tayo, no? Pero iayos lang natin siya ng mabuti, no, sa ating HTML. So i-comment ko muna to. So paano ba mag-comment sa Visual Code? I-control / nyo lang siya. Yan. So control / i-comment nyo na yung hin-highlight nyo. Then yung uncomment, ganun din. I-highlight nyo pabalik, then press control / i-uncomment nyo na yun. Natin, no? So i-close ko na rito yung ating PHP. And then dito sa baba, gagawa na tayo ng HTML natin. So dito na tayo, medyo
magdi-design na tayo or gagawa na tayo ng magandang presentation para sa ating mga users. So sa title, lalagay ko rito yung student and sa body, okay, so ipipin out ko pala, no, ipo-point out ko na hindi tayo magpo-focus masyado sa CSS kasi mas gusto kong unahin yung functionality ng system bago yung visual. So yun ang magandang technique kasi dapat lahat muna bago nyo artihan yung inyong system, dapat gumagana muna lahat ng function, no? So take note nyo yun. Okay, so dito sa ating body, maglalagay lang tayo ng header 1. So sasabihin natin student management so far. Yun, so meron na tayong title, meron na tayong header 1, tapos sa baba nun magbe-break lang tayo ng 2 beses. Gagawa na tayo ng table. Okay, so table, hit tab dahil may emet tayo, abbreviation yun. Okay, so table, then tr which is table row, then th yung table head natin, dito yung first name, tapos yung th pa ulit, last name. So another tr row, ed yung table data, then dalawa, no? Okay, so ito yung basic HTML table na tag. Pwede nyong i-google yung structure kasi yung iba naglalagay dito ng t-head. So lagyan na nga rin natin yung t-body. So yan, meron na tayong simpleng table. Tingnan natin. Ayun, so meron na tayong first name saka last name. Yun, so natatandaan nyo, meron tayong kinoment na command dito sa taas, diba? Okay, so ilalagay na natin siya dito sa tr. So ang pagkaka-explainin ko sa inyo, yung do while, habang true yung row, i-echo nya lang to, tama, diba? So ililipat natin tong do dito sa unahan ng sa tr ng mga table data. Pakita ko sa inyo, medyo old school na, no, ng pag-PHP lang, programming. Wala palang echo, so yun yung do. So parang dineclare lang natin yung unang command, tapos kinulose na natin, tapos HTML na ulit, ano, do, then dito yung isang PHP pa which is yung while, yung while, then i-echo lang natin yung first name, then echo. Huwag nyo kakalimutan na i-close yung ating ating declaration o yung ating command with an semicolon. So ayun yun. So i-copy lang natin to. Yan yung last name naman. Okay, so kompleto na ating do while. Try na natin i-refresh. Yun, so yun na yung ating first name saka yung last name. Okay, so kita nyo, in-display niya na lahat ng ating data. So medyo pwede na natin siya lagyan ng CSS. Okay, so gusto kong lagyan ng table borders, no, yung ating table. So pupunta lang ako rito sa head tag portion, then magdi-declare ako rito ng style. So yun.
So, kailangan kong lagyan ng table, table CSS o yung border apps. Ako muna magkaroon ng border 1. Yan. So, try lang natin, no? Tapos yung mga table, saka yung table PH, saka yung table data, o meron siyang border din na 1 pixel solid. Yung border, tatanggalin ko na pala rito kasi yun na yun eh. Okay. So, itatry ko siyang i-refresh, no? O, yun. So, yun na yung ating table. So, medyo i-expound pa natin yung CSS, no? Para sa portion na to. Balik lang tayo rito. Siguro yung table na style, lagyan natin ng border collapse. Yan. So, speed niya gawin natin 100%. Yung TH ED gawin natin yung text align niya, gawin natin text align left, then lagyan natin sila ng padding na mga 8 pixel. Yan, so tingnan natin. Yan, pwede na. Pero medyo ang gusto ko yung kada add saka even iba yung kulay, no, para kita pa natin yung kanyang paghiwa-hiwalay. Depende sa gusto niyo kung ilagyan niyo siya ng border yung table, no, pero sa akin pwede na siguro yan. Paano gawin yung add even na iba yung kulay, sabihin lang natin sa ating CSS yung pang nth child or yung pang even na child, lagyan natin siya ng background color gray. Yan, so tingnan nga natin. Yan, so medyo kita na natin yung ating data. Medyo galit ako sa sa font na Times New Roman kasi masyadong common. So font family, so yung body gagawin natin yung font family niya yan. So medyo may pagka sexy yung ating mga font yan, so medyo okay na. So ibalik kaya natin yung border inyo. So try natin border 1 pixel. Kailangan mayroong kulay border 1 pixel solid. Then yung mga data table, lagyan natin siguro ng border bottom 1 pixel solid, dark white. So yun, mukha na siyang mukha na siyang table. Itong header natin pwede nating i-center kung gusto nyo. So yung H1
X align. Yun yung ano natin, yung H1. Yun. So okay, so sa ngayon last name saka first name saka last name muna, no. Dadagdagan na natin ng ibang mga information. Okay, so dito ko na siguro tatapusin tong ating lesson. I-summarize lang natin yung ating mga nagawa. So natuto tayo kung paano gumawa ng MySQL connection using PHP. Then nakapag-display tayo ng data sa ating browser from our student list table. So yan, na-display natin using yung do while, no, na loop na ginagamit sa PHP. Then nagkaroon tayo ng konting CSS, no. Sabi ko nga sa inyo, medyo hindi tayo magpo-focus sa CSS, pero basta nagana na yung functionality natin, pwede nating i-apply yung CSS. Unahin nyo muna yung functionality bago yung design. So yun. Okay, so sa susunod na video, tuturuan ko kayo kung paano mag-insert sa database using HTML form, pero ipoprocess natin using PHP saka MySQL query. So kung gustuhan nyo itong video, paki-like or subscribe na rin para updated kayo sa magiging update ng ating project. So maraming salamat.